Hello mga peeps and welcome back to my channel. Hey. Yes, I'm back. I'm totally back. Yes, I'm back for you mga peeps. Super namiss ko talaga kayo. Namiss ko yung papa-vlog. Namiss ko talaga kayong lahat. As in mga peeps. True. Kaya now, for today's video is I'm going to make a makeup vlog tutorial. Yes. Gagawa tayo ng makeup vlog ni Annabelle. So hindi pa po nakapag-subscribe mga peeps, please subscribe my channel and hit the bell below para ma-update kayo. Grabe talaga mga peeps, super ang daming nangyari sa buhay ko. Char. Nasira yung phone ko kaya hindi ako nakapag-vlog ulit. Sira talaga yung phone ko. Yun talaga yung phone na talaga yung ginagamit ko sa pag-video, sa pag-vlog. Yun po. Phone lang talaga, as in mga 2 weeks ata ako naghintay na maayos yung phone ko. Ayun, super sayang talaga ng time, sayang talaga ng days na hindi ako nakapag-vlog. Super. Pero now, malapit na ako makapag-work. Kaya excited ako, mag-train na ako. Sana makaya ko yung training mga peeps. Pray lang tayo kay Lord, Papa Lord. Magsisimula na tayo sa makeup vlog ko. Kaya, stay tuned na kayo, dyan na kayo. And, 3, 2, 1, So, ito po yung makeup kit ko mga peeps. Ayan. Yan po yung makeup kit ko mga peeps. Ito, super love ko talaga tong Avon na ito. Oh, super magic. Meron pa dito. Charan! Yan, super dami, di ba? Super love ko talaga tong makeup na ito. By Avon. Meron dito mga palette. Ito. Meron dito 24 eyeshadows. Yes. 9 lip glosses. So, 2 blushes and 2 highlighters. Oh my God, ang ganda naman ito. Sa mga disclaimers lang po, hindi talaga ako professional makeup artist, char. Napipiling lang talaga ako, Pils. Hindi ko alam kung paano gamitin to. Pero tatry ko din. Tatry ko na lang din po. Para sa inyo mga tips. Yan. Yes. Avon. So first, magpa-foundation na tayo. Yes, foundation muna tayo. Kailangan talian ko muna tong hair lalush ko. Bangs ko. Nasaan ba yung pugong? Yan. Nakatali na yung hair ko, kaya foundation na tayo mga peeps. So, liquid foundation yung ginagamit ko mga peeps. Paubos na. Saan na ba yung asa to? Yan. Liquid foundation. Kailangan i-full nyo talaga ng sobra yung face nyo. Kailangan tawagan na, basta iputi mo imong naong. Paputi imong naong mga peeps. Yes. So, paputi yung face ni Annabelle. Dapat buong mukha nyo talaga lagyan nyo ng
foundation. Dapat white talaga, pati yung kilay. Kasi yung kilay ni Annabelle is ang taas eh. Grabe ang taas, hindi ka mabag. Kaya, yan na siya. Lagyan natin ulit ng foundation para talagang white na white talaga yung mukha niya. And then, yung kilay natin, lagyan nyo ng pampaputi. Basta mawala lang talaga yung kilay nyo talaga. Mababalik naman po yan eh. For now, lagyan mo natin ng white yung kilay natin. Yan. Then, contour. Yan po siya. Yung contour is ilalagay natin dito sa yan, dyan banda. Lagyan nyo din sa nose nyo. Lagyan nyo din po sa cheekbone nyo. Kasi iba yung kuha ni Annabelle eh. Grabe talaga yung cheeks ni Annabelle eh. Yan, dapat medyo makapal yung contour na ilalagay natin mga peeps. And then nose line. Yan po, nose line. Pack. Ganon. Yan. Mga peeps, nilagyan ko ulit ng foundation yung kilay ko kasi halata pa kasi. Kailangan dapat nakatago talaga. Basta, you hide your eyebrow. Kasi gagawa tayo ng new one. Kasi iba yung kilay ni Annabelle, mga peeps. Pwede din kayo gumamit ng concealer. You can use concealer. Much better po yun. Napaka-effective po ng concealer, mga peeps. And then, next one is itong eyeshadow. Eyeshadow yung ginagamit ko pag make ng kilay ni Annabelle, mga peeps. Yan. I-form nyo lang po. Ayan, like that. Yan, pack. Yan po, dapat pantay talaga. Yan. Diba? Parang chulalo. And then, yan. Lagyan nyo ulit ng concealer kung scattered po yung paglagay ng kilay niya, mga besh, mga bay. And then, yan. Lagyan nyo din ng eyeshadow. Yan po, color black. Ilagay niyo po dito sa mata niyo. Eyeshadow. Yan po siya. And then, let's put this eyeshadow palette. Ilagay natin dito sa baba ng mata natin. Kasi, si Annabelle kasi para siyang umiiyak. Yes, para siyang umiiyak ng dugo. Kaya, lagay natin dyan sa baba.
let's put blush on. Mas bet ko yung lipstick yung ilalagay sa cheeks ko. Ilalagay ko dito sa cheeks ko. Bet ko tong lipstick na ito. Yan. Okay, let's put highlights. The next one is, let's put lipstick. Yan. Yan po. I-form nyo lang po dyan sa lips niyo. And then, yan, lipstick. Red lipstick. Kasi yan yung lipstick ni Annabelle. Yeah, you can choose red lipstick. Yan po. And wait, there's more. May nakalimutan kasi ako. Yan. Choose natin yung black para gumawa tayo ng anong tawag yan? Pilok. Yes. Diyan. Put it right there. Dapat talaga mataas yung pilok mata. Mataas na yung pilok mata ni Annabelle eh. And yan na po siya. Diba? Bongga! So, dahil na yung makeup, ang gagawin natin is, diba, na breathing yung hair niya. Kaya gagawa ko ng breathe. Tawad. Nadi ako tuwa sa do? Yan na ba? Namubong tayo. Ito na po yung sinapit. Yes. And may bangs konti. Lagyan natin ng bangs. Tsaka, diba kailangan white yung dress ni Annabelle. Kaya let's change outfit. 3, 2, 1. And I'm done. Ito na po yung makeup tutorial ni Annabelle. Naging robot. Ito po yung finished product na makeup tutorial ni Annabelle. Natakot ba kayo? Ako natakot ako sa sarili ko. Grabe oh. Kung ganito lang, hindi talaga ako makatapulog. So, if you like my makeup tutorial, please subscribe my channel. Please subscribe my channel, mga peeps. And thank you for watching. See you next time. Bye! Ano na lang, oy?
see me, what's the first thing on your mind? Just how it's telling me hello. Come near me, I'm not into wasting time. I'll tell you everything you want to know. If I like you, or I hate you, if I want you, or I'll leave you, do it right and I'ma take you home. Keep my number in your phone, take a picture and a video, then I will make sure you're not alone.